Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Corazon. Taong 1937, walang eksaktong lugar. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nagdadalaga pa lamang si Corazon. Anak siya ng isang mayamang pamilya sa lugar nila, kaya naman lumaki siya sa pagmamahal at may pag-iingat ng mga magulang niya. Napakaganda ni Corazon Pinuno. Sa puntong lahat ng binata sa lugar nila, siya ang tipo at pinapangarap. Ang kaso, sa kabila ng kanyang kagandahan, ay ang pagiging pangit naman ng kanyang pag-uugali. Dahil sa may dugo silang Kastila, kung kaya't normal na sa kanya ang mamintas at manghatak ng kapwa. Likas din sa kanya ang pagiging inggitera, kaya karamihan ng babaeng ramdam niyang lumalamang sa kanya, sinisiraan niya. Yung iba pa nga, pinapapatay ni Corazon para lamang walang makaagaw ng trono niya. Dahil dito, kung kaya't marami sa mga manliligaw, purong mga tagalabas ng kanilang lugar. May mangilan-ngilan pa naman nagkakagusto sa kanya noon sa baryo, pero hindi na ito ganoon karami noong mga nagdaang taon. At kaya lang naman ito nangyari ay dahil sa nakaaway ni Corazon, yung nambintang sa kanya ng mga bagay na ikinagalit ng marami. At dahil sa merong mga resibo ang lahat ng kanyang ginawa, kung kaya't napilitan siyang hayaan na lamang ito. Sa isip-isip niya, pagbibigyan niya muna ang nakaaway niya at kapag malamig na ang sitwasyon, tsaka niya ito babalikan upang pagbayarin. Planado na rin kung papaano niya ito gagawin at sa basbas ng kanyang ama, magiging madali na lamang na yon ay kanyang maisakatuparan. Sa paglipas ng mga taon, matyaga niyang inalamang buhay ng babaeng sumira sa kanya. Kapag naririnig niyang naghihirap ito, tuwang-tuwa siya, pero kapag nababalitaan niyang makakaraos ito sa buhay, may kung anong inggit siyang nararamdaman. Dahil dito, kung kaya't yon at yun na lang ang kanyang pinagtuunan ng pansin. Hindi naman ito problema sa kanyang mga magulang. Pero nung mapansin ito ng tatay niya, bigla siya nitong kinausap ng masinsinan. Corazon, magtapat ka nga sa akin. May problema ka ba? Bakit palagi mong pinapakilos sa mga katulong dito sa bahay tuwing kami ay umaalis? Alam kong hindi ka magkakaganyan kung wala kang kaaway. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Corazon, minabuti niyang manahimik. Ilang minuto rin siya nitong tinanong ukol sa mga pinagdadaanan niya hanggang sa napilitan siyang ilahad ang kanyang problema. At nung marinig ito ng tatay niya, ito mismo ang nagsuporta sa ibig niyang mangyari. Mahal na mahal ni Corazon ang kanyang mga magulang, kaya naman kahit mali, hangad nito na yon ay maitama para lamang siya ay matuwa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya na inilahad ang kanyang problema at sa kung ano ang solusyong naisip niya. Pagtatapat niya sa tatay niya, gusto niyang alisan ng hanap buhay ang pamilya, tapos unti-unti yung pahirapan hanggang sa hindi na ito makabangon pa. Binabalak din niyang ipapatay ang kanyang nakaaway nang sa gayoy habang buhay niya na itong hindi makikita. Pero nang marinig ito ng tatay niya, tumutol ito. Ayon dito, sang-ayon ito sa lahat ng plano, pero ibang usapan na ang pagpatay ng tao. Dagdag pa nito na walang katuturan ng ganoong paghihigante dahil hindi na yon makikita ng kanyang kinagagalitan. Nang marinig naman ito ni Corazon, ipinagpilitan niya pa rin ang ibig niyang mangyari. Mariin din niyang inilahad na kapag hindi yun nasunod, magpapatiwakal siya. Dahil dito, kung kaya't napatahimik ang kanyang ama. Di man yun nagsasalita pero bakas sa mukha nito ang matinding takot at pag-aalala buhat sa gagawin niya. Maya-maya pa, kagaya ng inaasahan, napilitan itong sumang-ayon sa kanyang ibig.
Ngunit ayon sa kanyang ama, hindi ito basta-bastang magagawa dahil alam ng mga ito kung sino ang hahagilapin sa sandali na mangyari ito. Ang kailangan nilang gawin, pahirapan muna ang pamilya hanggang sa tuluyan ng makalimutan ng nakararami ang masamang namagitan sa kanilang dalawa. Pagkarinig niya sa sinabi nito, napilitan naman siyang sumang-ayon. Subalit kahit nagkasundo na, hindi pa rin siya nagpapigil sa mga binabalak niya. Kumbinsido si Corazon na masyado yung matagal, kaya wala sa kanyang isip na sundin ng bukal sa loob ang plano at desisyon ng tatay niya. Dumaan ang mga araw. Lahat ng pinagtatrabahuhan ng pamilya nito ay kinausap na ng kanyang ama. At syempre dahil sa lawak ng kanilang koneksyon, kung kaya't napakadali na lamang para sa kanila na may isakatuparan ang kanilang mga balak. Nung mawala na ng trabaho ang pamilya, maigi nila itong pinagmasdan kung saan agad din naman nilang nalaman na kasalukuyan na itong nagsasaka sa bundok na nasa likod lang ng kanilang tahanan. Lahat ng kasapi sa pamilya ay nagtutulong-tulong upang hindi nila maramdaman ang pait ng kanilang problema. Nang malaman naman yun ni Corazon, dito na siya nagdesisyong bisitahin ang bahay ng dalaga. Galit na galit siya noon, gawa ng pakiramdam niya, hindi umayon sa kanila ang pagkakataon. Kaya naman para maipakita na mas nakakaangat sila sa mga ito, pinili niyang pumunta rito nang hindi man lang nagpapaalam sa kanyang mga magulang. Hapon na nang marating niya yung bahay, kaya yung pamilya noong nasa kasagsagan ng pamamahinga, nagulat talaga nung makita siya. Pagsilay naman sa kanya nung kaaway niya, agad itong pumasok ng bahay upang makaiwas. Ang kaso lang, nung makita niya ito, hindi siya nagdalawang isip na lumapit dito. Pagharap niya ng bahay, walang kaabog-abog niya itong pinagtatalaka ng kung ano-ano na meron pang mga kasabay na mura. Sinubukan siyang awatin ng pamilya nito pero sadyang hindi siya mapigilan. Maya-maya pa, dahil sa eskandalo na kanyang ginagawa, dito na rin lumapit sa kanya yung mga kapatid nitong mga amoy lupa. Nakakadiring titigan ng mga ito, kaya agad niyang tinawag ang kanyang mga kasama para mailayo yun sa kanya. Ang kaso lang, nung makita niya ang nakatatandang kapatid ng dalaga, biglang napawi yung galit niya. At sa hindi maintindihang pagkakataon, nakaramdam siya ng tuwa at kaba. Hindi niya mawari pero magmula noong nagpang-abot ang mga tingin nila, parang gustong-gusto niya na yung makita. Ilang minuto pa ang lumipas. Dahil sa pangingialam nito, bigla na lamang siyang kumalma. At sa halip na hanapin pa yung babae, yung kuya na nito ang nakausap niya. Nang mapansin ito ng mga magulang ng dalaga, minabuti na rin ng mga itong hayaan siya. Kalaunan, nang makuha na niya ang pangalan at edad nito, doon na rin siya nagdesisyong umalis. Pagbalik niya sa kanila, ilang gabi siyang hindi nakatulog dahil sa kagustuhan niyang makita ang lalaki. May mga pagkakataon na rin noong napapaginipan niya ito, kaya naman naglakas loob siyang bumalik sa bahay nito sa ikalawang pagkakataon. At sa puntong yon, hindi siya nagsama ng kahit na sino. Pagsilay naman sa kanyang pamilya, agad nitong pinapasok ang anak nila. Yung kapatid na rin nito ang humarang sa kanya dahil sa isip-isip nito, mag-e-eskandalo na naman siya. Corazon, patawari mo na ang kapatid ko. Matagal na yun nangyari sa inyo eh. Kaya baka naman pwede mo na tong kalimutan. Pinagsisisihan na rin naman niya ang mga nagawa niyang paninira sa iyo eh. Kaya kami na mismong humihingi ng tawad. Pagmamakaawa ng lalaki. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya kaagad nakaimik. Medyo nalalabuan na kasi siya sa kung ano ang isasagot dito, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi ang kapatid nito ang kanyang ipinunta. Pagpang-abot ng tingin nila, bigla na lamang napangiti ang lalaki. At nung makita niya ito, tsaka pa lamang siya nagkaroon ng lakas ng loob
na magpaliwanag ng parte niya. Yon ang unang beses na mahulog siya sa isang lalaki, kaya naman para sa kanya, napaka-espesyal ng pagkakataong yon. Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong niyaya na pumasok sa bahay nila. Hindi man gaanong kalakihan ng bahay, pakiramdam niya sanay na siya sa ganoong paligid. Wala rin siyang arte sa mga pagkaing iniaabot na parabang napakasarap nito para sa kanyang panlasa. Akala niya, totoong pag-ibig na ang nararamdaman niya, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ginagamit lang pala siya ng pamilya. Pagsapit ng hapon noong araw, inihatid siya ng kapatid nito sa daang nagdudugtong sa baryo. Wala mang kasama, hindi siya noon kinabahan na maglakad ng mag-isa dahil lang pakiramdam niya, kasama niya yung lalaking nagpapatibok ng puso niya. Mag-iisang linggo rin siyang nagpabalik-balik sa bahay nito bago yun tuluyang napansin ng kanyang ama. At nung nalaman nito ang tungkol sa lihim niyang ginagawa, nagdesisyon ito na putulin ang kung anumang namamagitan sa kanila. Wala man yung ideya sa mga nangyayari, masama ang kutob nito sa mga bagay na kanyang ginagawa. Pero si Corazon noon, hindi talaga nagpapigil. Kaya kahit anong sabi o pagpipigil, pilit siyang bumabalik sa pamilyang ang buong akala niya, naging buhay na niya. Maniwala man kayo o hindi, 6 na buwan silang nagkasama ng lalaki hanggang sa bigla na lang nagdalang tao siya. Nung malaman niya ang tungkol dito, pilit niya itong itinago, ngunit sa hindi malamang dahilan, tila bang napakabilis ng paglaki nito. Nang mapansin niyo ng kanyang ina, agad itong nagdesisyon na ilipat siya sa probinsya ng kanyang ama. Ang plano, doon siya magdadalang tao upang walang makakaalam ng tungkol dito. Nang marinig naman niyo ni Corazon, hindi na siya nakatutol. At kahit labag sa kanyang loob na umalis, pinilit niyang sundin ito nang sa gayoy hindi mabahira ng kahihiyan ang nombre ng kanyang ama. Pagtungtong ng 5 buwan ng pagdadalang tao niya, bigla siyang nakaramdam ng matinding pananakit ng tiyan. At noon ding mismong gabing yon, isinilang niya ang isang bata na hindi niya mawari kung ano. Tao naman ang itsura nito, pinuno. Ang kaso may mga balahibo itong tumubo sa katawan na hindi normal. Kapansin-pansin din ang parang sungay na nakaumbok sa noo nito at sadyang nakakasindak ang mapupula nitong mga mata na halos maihahalin tulad muna sa kulay ng dugo. Ayon sa kumadronang nagpaanak sa kanya, anak ng demonyo ang kanyang isinilang kaya kailangan niya itong patayin hanggat yon ay isa pa lamang ganap na supling. Subalit nang marinig niya ito, sapilitan niya yung pinalayas ng bahay. Anya, walang kahit na sino ang makakapagdesisyon sa magiging tadhana ng anak niya. Dagdag pa niya na, anuman ang nilalang na yon, nanggaling ito sa kanyang sinapupunan, kaya bukal sa loob niyang tatanggapin ito kahit kalaban ito ng mundo. Nang malaman naman ng kanyang mga magulang ang tungkol sa biglaan niyang panganganak, nagmamadali ang mga ito na bumisita. At kagaya ng naging reaksyon ng kanyang kumadrona, pilit din itong ipinapatay sa kanya yung anak niya. Ngunit dahil sa paninindak niyang magpapakamatay din siya, hindi ito nasunod. Kaya naman kahit labag sa loob ng kanyang mga magulang, pinilit nitong tanggapin ng bata na parabang tunay din nilang kadugo. Dumaan ang mga buwan, nasaksihan nila ang bilis ng paglaki nito. Isipin ninyo, 1 taon pa lamang ang nakakalipas, pakiramdam nila parang 10 taon na ang bata. Bukod sa nakakapaglakad na ito ng mabilis, nakakaunawa na rin ito at higit sa lahat, nakakapagsalita na ito ng tuwid. Sa puntong yon, unti-unti ninyang napapansin ang likas na abilidad ng kanyang anak. Bukod sa hindi kapani-paniwalang lakas, nagtataglay din ito ng talas ng paningin at liksi ng katawan. Dagdag pa niya na, taliwas sa mga ordinaryong tao, mas alerto ang kanyang anak
tuwing sumasapit ang gabi. Napaka-inggitero rin ito sa puntong ayaw nitong may lumalapit sa kanyang ina. Palagi rin itong galit sa mga taong minamahal niya, kaya kapag bumibisita ang kanyang mga magulang, hindi halos mailarawan ang pagtitig ng kanyang anak sa mga ito. At kapag meron siyang bisita, palagi yung nagtatago. Ayaw na ayaw nitong makipagsalamuha sa iba, na para bang kinasusuklaman nito ang lahat ng tao maliban sa kanyang ina. Kaya naman ang mapansin nito ni Corazon, dito niya sinimulang kausapin ang kanyang supling. Nagbabakasakali siya na sa pag-uusap nila, mapagbabago niya ng paunti-unti ang pag-uugali nito. Isang gabi, habang papatulog na silang dalawa, pinaupo niya sa kanyang harapan ang anak niya. Mula roon, ipinaliwanag niya ang mga bagay na kinakailangan nitong malaman upang iyon ay makaunawa. Paulit-ulit din niyang sinabi dito na kamag-anak nila ang mga kinagagalitan nito, kaya kung maaari, alisin na niya ang ganoong pag-uugali. Subalit nang marinig ito ng bata, bigla itong umangil sa kanyang harapan, habang pagalit na may pagbabantang sumagot sa kanya ng, "Hindi yan totoo. Sino mang taong malapit sa nanay ko, kaaway ko, at sino man ang minamahal ng aking ina, ay aking karibal." Pagkasambit nito ng anak niya, bigla itong tumakbo papasok ng silid. Nang maisara na nito ang pinto, naiwan siya sa labas ng bahay habang pinag-iisipan ang mga katagang inilahad nito sa kanya. Sa puntong yon, medyo nakakaramdam na ng takot itong si Corazon, gawa ng bukod sa mabilis nitong paglaki, kapansin-pansin din ng paglakas palalo ng abilidad at katawan nito. Nakita rin niya na umuuslot na ang sungay nito, na pinaniniwalaan niyang merong kahulugan. Dahil sa pangyayari, dito na siya nagdesisyong utusan ng kanyang katulong na papuntahin sa bahay niya ang lalaking ama ng bata. Malakas ang kutob niya na tanging ang taong yun lang ang makapagsasabi ukol sa totoong nangyayari. Halos ilang araw din siya noong naghintay bago niya natanggap ang sulat ukol sa pagsang-ayon nito na sila'y magkita. Nabanggit din ng lalaki na gusto nitong makita ang anak nila, kaya gagawin niya ang lahat para lamang matupad ang kanyang hinihiling. Dahil sa ipinadala nito, kung kaya't nalagay sa panatag ang kanyang isip. Naniniwala siya na hindi ito tatalikod sa mga napag-usapan nila, kaya naman mula sa oras na yon, matyaga niya nang hinintay ang araw ng pagdating nito. 3 araw ang lumipas. Dito na nga niya nakita ang taong minahal niya. Malayo pa lang, masaya niya na yung sinalubong at nang magkalapit na sila, buong lakas niya itong niyakap. Dito na rin siya nagsimulang magsalita ukol sa kanilang pinagdadaanan ng kanyang anak. Nang marinig naman ito ng lalaki, sinikap nito na huwag pag-usapan ng mga bagay-bagay hanggat hindi pa sila nakakapasok ng bahay. Dagdag pa nito na, anuman ang malalaman niya, meron yung malaking kaugnayan sa kung anong anyong meron ang anak nila. Pagkasambit nito ng mga kataga, tinitigan siya nito ng mata sa mata habang seryosong nagsasalita. Hindi ko naisip na magkakaganito tayo. Pasensya ka na, Corazon. Kasalanan ko ang lahat ng ito. Pero huwag ka mag-alala. Gagawa ko ng paraan upang maibalik sa normal ang lahat. Manalig ka. Manalig ka. Matapos nitong magsalita, wala naman siyang naisagot dito. Pagpasok nila ng bahay, agad na sumalubong sa kanila ang anak niyang nanlilisik ang mga mata. Kung hindi nagpakilala ang lalaking yon bilang ama nito, may kutob siya na baka may nangyari na rito. Ayon sa kanya, nang marinig ng bata na yon ang nagbigay buhay sa kanya, kahit papaano na panatag ang loob nito. Naging maamo rin yun sa lalaki bilang pagpapakita ng kanyang pagkilala at sa taong bumuo sa kanya.
Maya-maya pa, pagkatapos ng masayang pagkikita, dito na sila nag-usap ng sarilingan. Silang dalawa lang noon ang nasa loob ng silid upang masiguro na anuman ang pag-uusapan nila, walang makakalabas. Nung mapagtanto naman ng lalaki na wala nang nakikinig, dito nito inilahad sa kanya ang isang mapait na katotohanan. Ayon dito, sa lamangkero ang kanyang ama at ang mga nangyari sa kanila ay parte lamang ng plano nito. Binalak ng kanyang ama na sirain ang pamilya ni Corazon sa pamamagitan ng batang dinala niya sa kanyang sinapupunan. Ngunit sa panahon ng kanyang pagbubuntis, binawi ng ama nito ang lahat ng sumpa at dasal na kanyang pinakawalan. Nagawa kasi nitong makumbinse ng taong minahal niya, kaya naman wala itong nagawa kundi iurong ang binabalak nito sa kanilang pamilya. Ngunit sa kasamaang palad, huli na ang lahat. Sa tagal kasi ng pagkakakapit ng sumpa at dasal, hindi na ito nakawala mula sa bigkis ng bata. Bagay na naging rason kung bakit siya nagsilang ng kakaibang supling. Ngunit sa kabila nito, wala siyang dapat na ipag-alala. Dagdag pa nito na, kontrolado na nila ang lahat, kaya ang anak nila ay lalaki sa buhay na gusto nila. Magiging masaya rin silang tatlo kung bibigyan niya yon ng pagkakataon na mamuhay kasama nila. Matapos naman itong mailahad ng lalaki, sinubukan pa nitong magpaliwanag sa kanya para lamang na siya ay makumbinsi. Pero nang marinig ni Corazon ang lahat ng yon, tila bang nakaramdam siya ng matinding awa sa kanyang sarili. Hindi niya sukat akalain na ang taong minahal niya ng husto ay ginamit lamang siya para makapaghigante sa kanila. Batid din niyang may kasalanan din naman siya sa mga nangyari dahil sa bilis niyang maniwala. Dahil dito, kung kaya't hindi na niya napigilan pang umiyak. Sinubukan siya noong patahanin ng lalaki pero wala itong nagawa upang maibsan ang sakit na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, nagsimula nang magpumigla si Corazon hanggang sa pinagbababato niya na ito ng kung ano-anong bagay na mahawakan niya. Habang nangyayari ito, pilit naman yung nagpapaliwanag para sana'y kumbinsihin siya. Ngunit anuman ang gawin ng lalaki, tila bang huli na ang lahat. Sa loob ng ilang minutong pag-aaway, hindi nila namalayan na nagmamasid lang pala sa kisame ng bahay ang kanilang anak. Kalaunan, pagsilay nitong susunggab na ang lalaki sa kanyang ina, dito na ito naglakas loob na makialam sa pag-aaway nilang dalawa. Walang sabi-sabi, bigla nitong sinunggaban ng taong nagpakilala bilang kanyang ama, sabay walang habas na unday ng saksak sa likod nito. Mag-iisang dangkalang haba ng kuko ng bata, kaya 2 beses lang na pag-unday nito, agad na pinanghinaan ang lalaki. Maya-maya pa, dahil sa dami ng dugong nawala, bigla na lamang itong napaluhod hanggang sa bumulagta na ito sa sahig. Nang masipat naman yun ni Corazon, dito na siya nagsimulang magsisisigaw para humingi ng tulong. Subalit, bago pa man niya yun magawa, sinakmal na ng anak niya ang biktima nito, sabay kaladkad dito papalabas ng bahay. Matapos nun, isang buong gabi itong hindi umuwi. Pagsapit ng sumunod na araw, nakita niya itong naglalakad sa labas habang nakasuot ng salakot na gawa mula sa pantalong na iwan ng taong itinuring nitong ama. Pagpasok nito ng bahay, bakas pa sa katawan nito ang mga dugo at mga lamang na iwan. Nung masipat naman niya ito, dali-dali niya yung nilapitan para linisin. Habang pinapaliguan naman niya ang bata, nakausap silang dalawa ukol sa mga nangyari. At ayon sa anak niya, kinain ito ng buo yung lalaking nakaaway niya. Dagdag pa nito na napakasarap ng karne ng tao at mula sa puntong yon, hindi na niya mapigilang hanap-hanapin pa ito. Nang marinig naman yon ni Corazon,
Sinikap niyang ipaintindi dito na masama ang pagkain ng karne ng tao. Dagdag pa niya na tanging aswang lamang ang gumagawa nito, kaya ayaw na niyang maulit pa ito. Matapos niya yung mailahad, unti-unti na rin siyang naging emosyonal. Hindi niya kasi sukat akalain na dahil lamang sa kanilang pagtatalo, mawawala ang lalaking nagpatibok sa kanyang puso. Nang mapansin naman ito ng kanyang anak, agad nitong pinawi ang kanyang luha, kasabay ng pagpangako nito na babantayan siya sa lahat ng oras at pagkakataon. Ipinangako rin nito na papatayin niya ang lahat ng may galit sa kanila, nang sa gayoy mabuhay sila sa mundo ng tahimik at payapa. Dahil sa sinabi nito, di naman siya umimik. Ang buong akala niya kasi, walang ideya ang kanyang anak sa mga taong kanyang kinasusuklaman. Ngunit ang hindi niya alam, nababasa rin pala nito ang kanyang isipan. Kaya sa mga sumunod na araw, gabi-gabi na itong nawawala sa kanilang bahay. Umaga na ito kung dumating, at kagaya ng una, may mga bahid na ito ng dugo at karne ng tao sa kanyang katawan. Kapansin-pansin din ang pagtalas ng pangil nito at ang pangingitim ng balat nito tuwing sumasapit ang gabi. Habang dumaraan ang mga araw, tila bang mas lalo ring bumabangis ang kanyang anak sa puntong hindi na niya ito magawa-gawang kontrolin. Dahil dito, kung kaya't lahat ng gusto nito nagagawa nito. At kaya lang naman nalaman ni Corazon ng lahat ng kilos ng anak niya ay dahil sa nagkukwento ito sa kanya pagka-uwi nito sa bahay nila. Mag-iisang buwan din itong naghasik ng lagim sa baryo kung saan ang mga kamag-anak ng ama nito ay nagawa nitong malipol. Ganon din ang ginawa nito sa mga taong kinagagalitan niya hanggang sa nalaman niyang pati ang kanyang mga magulang ay pinagtatangkaan na rin ng bata. Pagkarinig niya sa plano nitong patayin ang kanyang mga magulang, agad niya yung pinigilan. Ngunit nang marinig ng bata ang kanyang mga rason, hindi ito basta-bastang nakumbinsi. Ang sagot nito sa kanya, mas malapit sa kanya ang mga taong yon, kaya kinaiinggitan niya ito. Dagdag pa nito na, ang gusto niyang mangyari siya lamang ang mahal ng nanay niya. Mariin din itong inilahad, na kapag nakamit niya na yon, tsaka pa lamang siya titigil sa mga bagay na kanyang ginagawa. Matapos naman itong marinig ni Corazon, di na siya nagdalawang isip na bumalik sa kanilang pamamahay. Gusto niyang balaan ang kanyang mga magulang ukol sa mga mangyayari. Ang kaso lang bago pa man siya makabalik sa kanilang tahanan, nakaatake na ang kanyang anak. At nung marating niya ito, tanging mga nagkukumpulang tao na lamang ang kanyang nadatnan. Pagsilay niya sa paligid, hindi muna siya nag-isip ng kung ano, sa paniniwalang baka mali lang ang mga naiisip niya. Ngunit paglapit niya sa mga kakilala nila, siya mismo ang nakakita sa labi ng kanyang mga magulang at kapatid. Walang natira noon sa kanyang pamilya, kaya halos mabaliw na siya. Sigaw ng sigaw noon si Corazon dahil sa paulit-ulit na pagpasok sa kanyang memorya ng masasayang alaala kasama ng kanyang pamilya. Maya-maya pa, nang makuha niya ang atensyon ng nakararami, agad siya nitong pinagkumpulan upang tanungin sa mga nangyari. Subalit nang marinig niya ito, mariin niyang inilahad na wala siyang kaalam-alam sa mga nangyayari. Dahil dito, kung kaya't naalis sa kanya ang pagdududa ng mga tao. Noon pa man kasi, isa na siya sa mga tiniting ng tao na pangunahing utak sa mga nangyayaring patayan. Pero dahil sa nangyari sa kanyang mga magulang, nakumbinse ang mga tao na siya ay malinis at hindi kailangang pagdudahan. Matapos ang pag-uusap, tanging ang malalapit na lamang nilang mga kamag-anak ang nagpaiwan. Ito ang dumamay sa kanya hanggang sa mailibing ang kanyang pamilya. Marami silang pinag-usapan ng mga kadugo nila, pero ni isa wala siyang pinagsabihan sa totoo niyang pinagdadaanan. Hindi nagtagal, nang mailibing na ang kanyang mga magulang,
bumalik siya sa kanyang bahay upang singilin ang kanyang anak. Masakit man para sa kanya na magdesisyon ng ganoong bagay, aminado siyang kinakailangan nito. Bukod kasi sa posibleng marami pa itong mapapatay, hindi rin niya maipagkakaila na salot na ang tingin niya sa anak niya na minsan niyang minahal. Dahil dito, kung kaya't unti-unti na siyang nawala ng pagmamahal dito. At sa puntong yon, iisang bagay na lamang ang nais niyang mangyari, at yon ay ang mawala na ito sa mundo. Pagdating niya sa kanilang tahanan, masaya naman siya nitong sinalubong. Ngunit pagyakap nito sa kanya, hindi niya ito pinakitaan ng anumang emosyon. At nung pumasok silang dalawa sa loob ng bahay, dito niya inilahad ang bigat ng kanyang mga pasanin. Ito rin ang kanyang sinisi sa lahat ng nangyari, kaya yung anak niya bigla na lamang nanlumo, dala ng matinding kalungkutang bumalot sa kaluluwa niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, purong pagmumura at panunumpa ang inabot ng kanyang anak. Kaya nung hindi na nito nakayanan ng lahat, bigla itong kumuha ng matalas na kahoy na siya namang walang habas na inunday nito sa kanyang dibdib. Pagtarak naman ng kahoy na yon, dahan-dahan na itong nanghina hanggang sa nagsimula na itong sumuka ng itim na likido. Unti-unti na rin yung umiyak habang inilalahad ang malinis nitong intensyon sa taong nagbigay buhay sa kanya. Nang masipat naman yon ni Corazon, bumuhos na rin ang kanyang emosyon. Labis niyang ikinalungkot ang huling tagpo ng anak niya, ngunit alam niya sa kanyang sarili na ito ay kinakailangang mangyari. Halos ilang taon din siyang nabuhay sa bangungot hanggang sa paunti-unti natabunan nito ng mga bagay na nagbigay sa kanya ng pag-asa. At hanggang sa tumanda itong si Corazon, paulit-ulit niyang ikinuwento sa mga kaapu-apuhan niya ang tungkol sa anak na bunga ng sumpa ng salamangkero na kinilala bilang ang anak ni Corazon.